Hello, Pablo Lasso. Happy watching, Pablo. Happy watching, Pablo Lasso. Hello, Ading Numanong. Hello, Eliani Domingo. Mega love shout out. Kada kayo amin na po buya dua kayo 2 million. Happy watching kakabsat ken gagayan. Agurong raya kini DJ Kevin. Hello, Eliani Domingo. Hello sir, musta? Karirin ko live naman eh. Hello. Gue kita laki cellphone ko kumaisa. $3 million in the house. Hello kata kayo aming kakabsat ken gagayem nembag nga malumyo rabiyo bigat. Malamis dito eh. Guray ta share ko na. Hello, datatalo kami. Datatalo kami. Hello kami ko na ni Pablo. Hello Pablo Lasso. Hello ading Pablo, no nakauno no anak. Wala nag-share ak. Sure. Ging Catherine oh my God. Manong kunamser, ay manong ka. Nakita ka rin di picture mo ko, lakas lalakay ka. Ano tao mo? 48. Hello Eliani, hello Sir Pablo Lasso Ging. Ay, datu goreka po Pablo Lasso. Taag ko anak. Agayap nagpuka-pukawak. Nagmao yung tatati ko Hello to Erlinda Pueblas. Thank you very much Erlinda Pueblas for watching. 4 million in the house. Abi kas ni Whitey na yung bagat ti WH karat tangal daw Kita kasulusubyan awan ti impakita na. Awan ti WH karat tangal daw na nga in report kanya. Ang naka-report. Messenger, mau yung pay. Idol. Well, saan nga nag-update uli siya? Isupay. Ako na nun siya laang. Si Kapay Gayam. Nga nag-update.
Nag-update at takal daw. Awan sa mo na naguot sa mo kanya ako kung kunak. Siyempre katabigat gamin nga i-update ko iso nga amok. No namin Edric, beti banyar na kong. I-refresh mo saan nga ag-value ti watch hour ko. Umadi nga talaga. Padat ako naman at least dagayan. Baka ito bigat. Sure. Ako nagado dati i-share da. $5 million in the house. Thank you very much for watching. Kariring ko lang po. Live naman eh. Hello Gina Bailon, happy watching. Hello everyone. Thanks thumbs up ko na. Ada ako di Giant sir ko na. Ala thank you apo di Gin Balanay Bailon, happy watching kada kayo amin kapsat. Madama na nga gi-share. $3 million in the house kakabsat. Naglahan na kami nga nag-LS tapos bigbigat iso nga kuana kabang nga yuray ko titawag ni hello to Pablo Lasso ni Manong, hello to Gina Bailon, to Manang Lina Cortez, kumusta kayo ni Elia ni Domingo kakabsat. Hello sir, kaya natao kaya amin kakabsat ko na niyaman ng Lina
Cortez. Thank you very much for watching. 6 million kakabsat. 6 million in the house. Tatawan pa nga nasa bibiro kunda kay di nag-live na si ka Apo Pablo Lasso. Awan ni Pablo Lasso kunada. Mega shout out of 6 million in the house from Pablo Lasso. 8 million nun. Hello to Lorna Domingo. Happy watching Lorna. Kada kayamin na po nga po. Buya. Lami is ito yung kaniling ko. 8 million. Thank you kada kayamin. Han. Barbarang ito nibigat ka. Update ni YT ko. O duwa gasot ti ingangatwan na o di pay ka jak pay kayat. Naglalo ko basingal daw lang anan. Hello Apo Pablo Lasso. Hello Ralph Grayson Bangalan. Be watching to Tiger Lady. Mabaling kayo nga kwa dito. Mabaling kayo nga agi babati balbalayo da kayo Apo nga buya. Rigat ti work sir. Adayo ti job site kunana. Kalawon anya nga rod. Anos Apo, sir. Pablo Lasso. Hello to Tarakit Yamyanan. Hello Tarakit Yamyanan. Happy watching. Tarakit Yamyanan. Kadagiti 11 million in the house. Adaka man dito kanyo ganon, sir. Niya po Tarakit. Nabimpidas basit dati ako Tarakit. Nagluto na madamda nga pumanaw na. At least adamo view na. Habang ngayon uray ko ni Apo DJ Kevin Jake nga mangchat kanyak tadakan obra nga ag-set up kami. Hello to Tiger. Mangted ka man tikalog kuya. Eliane Domingo Qatar. Hello Tiger Lady. Tiger Lady kakabsat ken gagayem. Abi watching ka na kayo amin Apo. Naglami yak pa nakadigdigos. Makapasahog kagdigos. $9 million kada kabsat kiniraya mapi watching kada kayaman. Tiger padikit man kakabsat ken gagayem kuno ni Tiger Lady. Pagidikit kayo man Apo. Uri kata ikwa ka. Uri ka hello 9 million, happy watching ka na kayo. Hello to Gina Balahay ging lani ko na nanasiyat agkukot sir tanalami is. By amta digusen sir. Haan nga madlaw wabo kalata ko na mga tapo. Hello Gina Balahay, kumusta kang? Kuna na mo dati may isa. Alagyaman nakaputarakit yamyan tagboy po nagbubuyayo basilang aldawan kakabsat kanay sa kapulo lang aldawan na grand final sang kaging lanila how are you miss you. Hello Catherine Cantor dato ni Apo Pablo Lasso Kati. Kadagiti 8 million. Hello to hello lo kano. Kalami isito eh. Kaliw-liw, waliw ka na. Okay lang ging, kasi na po Diyos, kaliw-liwa. Saan kalatang agdidibuson sa Rodrigo ko na ni Eliane Domingo kaya po. Nalami, sa bagay, ada mo kini na putot to ya. Ada heater na kakabsat.
No, agbubuya po ni Melay Antonio kini Faith Marigumarang ditoy. Yurayo po ilod at iloder tatantabi sila kami agawa awid pa lang hindi yan trabaho na kami. Madam na makalang basi. Naisen ko na po dagiti ni Faith Marikin ni Manang Fatima Villaflor dagiti mo na ilod. Isagana yung kakabsat tayo sabon para kini Sir Pablo kini Ma'am Catherine. Ahaan lang sabon atay pay banyera ko ta mayat nga pang gulgulam. Idubing na kaya takti agkwat ti kwa iti banyera po. Di kami ngagdidigos di planggana uray lang mapabutan. Hello manang Angelina, hello sister Ezra Dam stop up down. Awan sir ito igamak to. Ala, sabunan na kanya ni Sir Pablo Lasoging Catherine Colonel Yanni Domingo. Love you, Ging Kati, miss you, Ging Lani from Gina Bailan. Ala, agrew-rew kayo na, tabar-barar umado tayo. Hello sis, Mr. Karuwag ko pa lang. Hello mga Ezra Ortega, karuwag na kanupay lang. Apay ng panakisik ka na to. Api watching kadagadiya po sa nga pulo nga naka-online. Mawarat ti banyera nga plastic sir pagbalinin nga swimming pool. Ako po di Pilipinas daw dito mawaraan talaga. Pakababaw tamidi agbidigos kami aglalo no tiempo iti todo. Oh, jay ti pakababaw tamidi. Yahoo! Kuna ni Ralph Grayson Balan. Oh my kayong! Kuna na miss more. Miss you more, Ging. Love you. Hello, Kenny Lover. Ayan, Kenny Lover. Magbabaka na ng bahay mo dito, Kenny Lover. Itay nakpay lang nakarawal sister. Nakadigos nakpa yun. Kung ano man ang Angelina Cartes. Hello, Kenny Lover. Magbabaka ng bahay mo dito, Kenny Lover. Good evening host from Kenny Lover. Happy watching Kenny Lover. Maligayang bati sa inyong ano lang aldawan. Bambing tan padasek man di ipakpak ulati idungudung niya jay. Nya gilokanam niya. Ingudungudungud ko kana. Okay, hello. Okay, salamat. Baba. Sino naka-live, kakapsat naka-live ni DJ Kevin niya kung DJ Arnel YouTube na? Ag-live na kapot, tatay bigat na, nag-live isang pangnayong ko iti WH na, taha nga nag-update tatay. Well sir, nakadigos nagmeten, matulog na kumangem, ngem agbuyan nagbi. One, nasapo pa mo, tabo ako. I-check up mo pa yung dagiti DJ na tayan, kasi mo, Ezra po. Lawen Sir Ezra. Lawen Sister Ezra. Matulog ka to ta Ezra, nasa papay. Kung kadigdigos mo ang kabalingag digos na mabalinga matulog no, nabasa ta ulo, Ezra. Makitungtong ka pa kinimanang Angelina dito. Hello Kenny Lover, nagbaba ng bahay si Kenny Lover, pakidikit. Okay, Kenny Lover, malapit ka na, 160 na lang. 160 na lang, Kenny Lover, ang magiging saging mo malapit na. 160 na lang, Kenny Lover. Congratulations in advance. Congratulations. Ket tumawag na kumanin ngayon natayan kasi nakpugsat jay pinagpawatangan kentay tatang itay. Bossing nagawan signal. Ako nagawan signal, awang paiti ko ako na. Sana nga host ko. Wala ting sister lang, Kenny. Awan signal pa, awan pa signal ti messenger kung anong siya lang tek mao yung messenger na ka nagadutay gayang nga nagmamauyaw.
Ayan, pinapanood ko to. Ayan, happy watching. 9 million in the house. Gananos kaya po? Gananos kayo nga buya basit? Nasa papay. Kaasin na po siya sa awamek. Iyang angkas ni Galing ko. Hello to tara kita miyanan kastamid kini po Pablo Lasso. Hello Pablo Lasso kini aguni kayo mat comment kayo mat kay. Ada kayong puntos pa comment dito YT. Mega shout out sa mga bisita. Dikitan nyo lang ako lang kalimbangan ko kayo. Yan. Dikitan nyo si Kenny Lover. Di na kayo team na malas di motor na si Selena. Ibagam to kung dila kayo mo esra nga mangipan ti picture mo. Ano sigurado nga no adag sita nga pulis no aday ride na babae ano hanga ka lang ay picture mo ay sa bali dahil i-ride na ay wala sister ko na esra naman nga Angelina. Wow, ipadikit mo ti picture. Mangina palaminate kan tuman ti picture ko la kay tay kabil mo dito sa ngwanan datayan ti motor mo tanong masita ka. Kita ang data no siyak no saan data ikere-kerim ko nam katawa apo nakarambos kayat na sa ata kayat na yata kasta ko no kung punta na makalaglag ba na katlis ada inspirasyon na drive ada inspirasyon oy los dos Edric Betty abanyar na kong Edric Primera to Sala Catherine Cantor Gulagol kalata kunanan Gulagol kakano katikas late na po nga gulagol. Hello Jenny Lover. Oh, talagang pinapanood ko tong video mo Jenny Lover. Hello sa nembang oras ko ni Atea de los Santos. Nicole Beltran. Nicole, dati load mo, iuray mo Nicole Beltran, tinapalodak tatangal daw no, i-load na madamdamam ni Fatima, ni Melo Jane Tolentino, ni Melayo Antonio, ni Ate Duagasot kakabsat, sino pa iba sa time ni Faith Marie Gumarang. Yan nga ba kanya? Salamat host. Thank you. Kata kaya amin na po. 29 million in the house. Hello to Lorna, ni Eliani, ni Catherine, ni Manang Angelina, ni Esra, ni Apo Tarakit Amianan, kastamit ni Kenny Lover, ni Atea de los Santos. Kumusta kayo amin kakabsat kinagayan? Kaano mo nga pinangabak Kaano ata pinangabak na po sintiyak na pupuutan. Nautang ko pailaang mo si Kamesra. Nakaturog kay di gaminin. Mega love, shout out to 9 million in the house ko na ni Apo Pablo Lasso. Apo Pablo Lasso, mga ibaba ka man ti balay mo, check apot di balay mo. Nung nakalampasokan. Apo Pablo Lasso, mga ibaba ka man ba sa tatay balay mo, check apot tata balay mo, manong Pablo. Ayan kita man. Check up man dati balay na no kasano dati. Ay adupay 712. Umuno na pa lang ni Kenny Lover. Bilit mo tayo yung video. Ayan kakabsat kin kaya mapi-watching ka kayo amin na po. Agi play kayo latag yung video ko na po. Hello to Atea de los Santos. Api awang paiti ko Atea. Thank you very much Atea.
Naamo nga bilit. Binuya ka raw. Di ba aming mga adamo na atap nga bilit niya. Naaamo ka no nga bilit. Naamo nga bilit ka kabsat ken kayo. When nga rod sis mangrudi ka manon ko nanon. Hello to Atea de los Santos, Happy White King, kagiti 11 million in the house. 12 millones. Awan pa hindi account dito ni 13 ni Maribel Kini Bennett. Hello to Atea de los Santos, awan nga rod 12 million. Wala kayo naumado kayo ko kwa. Wala kayo numado kayo ko agpa-question mo. Ay, agpa-bula na. Idol. Wala kayo kasi 30 minutes naklang live ta daw brami kaming kini DJ Kevin Jick dito ayan ti computer apo. No malpas mi po nga malpas mi nga maset up ag subli nakto maminsan tag live nakto sa nakto agpa kwa. Uri apag bito lang nagdakay tupay lang ngom ni no kay inayong kulat tagiti naganyo dito yan ta bunutok tulatan niya ta no damo gonggonayo nga buybuya kanya tapo nga 12 million in the house. Kaya malagutang. Edri. Remix of DJ Key. Present kayo. Present ka rin dahil. Present kayo to sabay nga agkwanak ka dani ko DJ Kevin Jick. Umanang Angelina Cortez. Eliani Domingo, present. Atea de los Santos. Atea Manen. Kwayo, Atea. Di man Angelina, absent ka na. Nesra tao rin na maturag kanto Nesra. Adanaga Moon. Ni Pablo. Ni Manong Pablo Gayam. Pablo kung kuna mo ito. Nagbadi kami tiyagawag ti awanti ko as-asin na po. Hello to Ralph. Hello Ralph. Kaya nga po. Eliani. Sino kaya ni mana niya po Gina Bailon. Napintas nga balasang Gina Bailon. Ay, advance happy birthday po Gina Balanay Bailon. Ito nabigat. Birthday Rayam. Sapay ta mabusog mo kami. Hello to Ezra. Eliane, dakan Eliane. Ay ni Lorna, tatay, thank you. Lorna, birthday gayam tata. Inyati handa. Awala tinubong mo dita. Oh, alala, sino pa na ibagak danagan na dito ni Manang Angelina Cortez, ni Eliane Domingo, ni Ral, ni Lorna Domingo, ni Atea de los Santos, ni Gina Bailon, ni Ezra, ni Pablo Lasso. Sino awan nagan na? Awan, sir na, bayag maginak makaraman dito yung binubuo ngayon. Hello to Atea Nicole. Apay, duwa naga mo si ka Atea?
Ateya Nicole. Dua account mo? Po, nagpintas ka. Diyan mo karami di kaskas tayo. Ninja. Hello, ano Lorna? Dakan Lorna, si kain muna. Baka mga baka manin. 13. Naagayap kayo pa, yaman pa ni Maribel. Duwati account ni Maribel. Ano sa niya po tako? Present. Duwang nga Ateya Circuit, may isang Ateya Nicole. Apo, maulawag Mildred. Gina, thank you ate. So happy birthday sister Gina Balanay Bailon. God bless you. Opo. Pagpay tag birthday kayo, birthday na manin ko man. Free accounts ko sir sa YouTube. Nagadong. Nagad na may apagbuyanti whatsoever. Thank you, Sister Ezra. God bless you more. Sabi ko mata, madang kapay ti adupay nga birthday ti panagbiag ken makasara ka ti asawa no wampay ti asawa. Open ko amin sir kono na. At Ateya Nicole de los Santos, di kayo masag duwati ko kasal dati pa nakito. Ateya. Hello to me. Hindi ka man ti kalimbang nga kita host kono na. Hello to Melosita Mugot. Okay, thank you. Kalimbang. Magbaba ka ng bahay mo, Melosita Mugot. Thank you very much for dropping by. Welcome, Sister Ganda, Gina. Happy birthday to Gina Gina Bailon. Hello to Melosita Musot. Mugot ko na. Melosita Mugot. Hello, to Madam Melosita Mugot. Shout out ho side ni Jello Tats, pinsan ni Kenny Lover. Thank you very much. Magbaba ka ng bahay mo, Melosita Mugot. Pinsan ni Kenny Lover. Thank you very much, Kenny Lover. Hello to Melosita Mugot, the cousin of Kenny Lover. Yeah. No, Betty Abanyar na ko. Muy bien. Pero no necesita ver. Kung ko nam lang met Gina Bailon kasanong adda kawitan nung ang sumarigsig. Melosita Mugot, magbaba ka ng bahay mo kapatid para makadikit din ako sa'yo. Para makasukli ako sa'yo. Okay? Si Juan na host ninja ko rin yun, di Melosita. Yung di Melosita Mugot. Apasis ginama din kaya ti makiasawat ti agtapaya ka lang itlog no ko ako na monestra. Asa pa nagtapaya na no kasjay na gasat nga rod name ko baliktad sir ko na Lorna. Hello Lorna, happy watching Lorna. Jan Edric. Abanyar. Bien ni mama. Los dos. Uno. Hello to Ateya de los Santos. Ninagadong talaga ni Ateya Nicole de los Santos. Hello Cathy, Catherine. Kanto. Thumbs up channel. Host si Melosita Mugot. Ako yan. Ganun. Ako na, galing mo magagawa ng ganon. Thank you very much, Kenny Lover, sa dalawa mong di ba, Kenny Lover, hindi nag-update si Whitey ngayon ng WH? When met kid di Gina Balanay Bailon. Host si Melosita, thumbs up dancer, kuna ni Ateya de los Santos. 16 million in the house.
When nga road sis ka lang. Thank you very much kadagit si 16 million nga in the house kakapsat nga buybuyag yaman na kapoy tayo ano siyo. Hello tarakit am yan na guni ka mat atarakit am yan na no redakos mo. O 16 million don't forget to thumbs up na kay host. Thank you. Thumbs up dan. Thank you. 16 million in the house. Walang W's ngayon sa akin. Bakit kaya? Pati sa akin na Chenny Lover, pati si Pablo Lasso wala daw. Hindi din nag-update niya. Baka bukas. Siguro, share dan. Ate de Los Santos. Siguro, kagaya ng messenger kanina, may problema. Walang WH ngayon. Chenny Lover, nagbaba siya ng bahay. Pakipindot po. Chenny Lover. Talaga kumaradkadnak esla no si katikapat patangko ko na ni Manang Angelina Cortez. Guston sis esla napadag nagkonsumisyon din adamit anak ko ken apukon. Sa bagay okay yan. Hindi akala ko nilagay hindi pati sa akin hindi nag-update ng WH Chenny Lover. Nagtanong ako kay Pablo Lasso ganun din sa kanya, hindi daw nag-update. Kaya bukas siguro. Natulog siguro si Lolo. Napagod sa kapapalo sa mga matitigas ang ulo. Okay, Gina, kustok ako ng sis. Ate, amo gamin ako Gina balay na baylong ko, balasang ka. At dagayam anak mo na dapay gayam apo mo. Mayat, napadasam mo tan. Apa yun? Napadasam mo tan ko, okay yan among ipaminduan. Rigatan, ti aduti pakasimosyonan na. Iti Spain kakapsat ti style dagiti agdanubyo ko. Agiti lalakay ko agnonubyo dalatan nga handa nga kakasar. No agagatul da mapandalag pakudkod kas dilatan. Awan ti kasar dito. Live in kaya na pa hawan ti anak na. Isya mo sa bali dito. No agagatul da di babae mapandata di babae ti babae lalaki kasi no agagatul di lalaki babae kasi awan no handa nga agpay kasar kaya adang na tingno no buyo man to no lumakay dan sadam to aga asawa baliktad ti lobo niya. So pay papaanawa yan sis Gina. So nga sa bali dito lalakay dan to no aga anak da kada babako dan. Ada dua uno may isang anak da kuston nga midi ka kapaypaysuanan na. Kusto la dita sir baka nakaalanak man na nakarakaron. So pay maala ka pay lang iti imbes nga nagbayat iti kwa mapangkay niya kay ang mutata into no dasawa mo akamapan no kunana kasano no kay mo makisala nakapakisalaan nila kay mo newan ore gagatuli sa ka mo makisala ka awanin anda ka palubusan makabubuyang ka kumasini ka di mapangkalata nga ate dagigawid-gawid ngam nang ko na ni mami na nagpasya no ka mapanlata ako igawgawid ala kag pay gawid. Sanda palubusanen, palo ko na na. Papa, no care ba niya? Edric! Ay po, Diyos ako ag-message mo ni Edric kung manang data atan ni ata papi, ata may urita mulina kasi ko ni man. Madi na kano kay tagdigos, ate anak ko. Papa, no care ba niya? Ano na, when sis, naglaladot na kita nga dakaman, kadus ngitin, mayat man, dus ngitanin, kung ni man Angelina Cortez. Shout out sa lahat there, dikitan tayo. Papi, niyo no care ba niya? Kung na Edric, iso mo kami message ko na no, dani mami dito, yung kasawali man, at kasi dua account na the cellphone ng may isang account, dua nga cellphone team pami na iso dahi mo tan na panji ko sinadyan ako, iso gayo mag-message kung ano ni mami mayajiin. Happy watching the 17 million in the house kakabsat ken gagayem sino pa yawan nagan na ditoy. Tapos pa hi Tiger Lady, hi to Tiger Lady. Tiger Lady baka no mabunot ka diya kamuti naga mo pa siya di Facebook Tiger Lady. Agpapanaw may ata agwapong bossing ko. Aman.
Papel. Papel kano. Mega shout out. Hello to Raisin. Hello Raisin. Raisin Biernes. Dati aputi na ano sa play all the video. Kanta kayo amin. Nagpapanaw ta. Talaga gwapo. Supay manang Hello, happy watching kada kayo aming kakabsat kinayam nga di sa 8,000. Ag-present kayo. Raisin Bernes, Papa, Kuya S. Tonto. Kuya kita nyo ta kuya na kuya ko, ay kuya manang ka kuya. Kuya S. Tonto, Papa oy Kuya S. Tonto. Ni manong nakano, dumble ka no. Kuya S. Tonto ko natanak ko, ni manong na, lukulukon nan. Ala po ko na. Tira. Smile. Smile na. Smile. Ayi. Milay. Ayi. Aki. Ya, smile ako. Nagpudaw ka ni. Mira, mas blankito conmigo. Ya, mira. Hola, kanuni. Ula, guwapo kanuni. Hola. Hola, buenos días. Hello, Pilipinas. Hello, Filipinas. I love you all. Feliz Navidad. Merry Christmas. Merry Christmas ka no. Merry Christmas. Merry Christmas, Pilipinas. Merry Christmas, Pilipina. I love you all. Te quiero mucho. Dati may kadwa nga putot ko apo Pablo Lasso, may 8 taon na nga. Nag-sweet moving. Diba? Yeah? So kakaidak, imbos nga ni mami ti kaidak kawanon. Pari na kaidak kami. So kami makarami ti uwi babain. Bigay ka. Smile. Same to you, big boy. Merry Christmas to Wapo. Merry Christmas. Ikaw, di ko na akong advance. Merry Christmas. Bye-bye. Bye. Alam, boys, sabay. Akan na kita ni. Mucho mo siya bidores. Wapo. Smalis mo pa. No, to kayo. Hello, Melanie Antonio. Melanie Antonio, si putam na dos mangpot nga load mo at dos mangpot nga load mo. Bye, balong mo ka no. Melanie Antonio, happy watching. Melanie Antonio, insane ko di kita adi ng Vermont. Damagom tulangan ng barbagong nung na-load na dati loader. Apa ayan ni boy basic. Puro pan nagpaspasyar man ni na basi na pan nagpaspasyar ni Mami May. Agsakit gisaka na diyan ti kwa ko nagnanag na napandakin ni cute naman sir ko ni ate yan ko. Nagsakit sa na pandanag na. Ni Tiger Lady ipakidikit ko man ako. Tiger Lady kung kita man tabalay mo Tiger Lady. Gusto mo lang tani. Naka-subscribe na mo ton. Tiger Lady, to Dubai, happy watching ang cute niya, sir. Ala ka nung nag-cute ni Mami Mai, sa na-cute naman, tagasong madatag eh. Lalo kanya, naku-cute na cute tong. Hello, happy watching. Bubuyag ni Tiger Lady. Nag-sexy mo ni Tiger Lady ni, kita nyo. Naman nagkuha na pedicure di sa akin na limtog, lumgumor dati kuha na. Ada madlaw mo kini sir kung naman nandiyan na kuha. Apay mana. Pati ati iman ni na remote tingkod na. Ne? Filter lang ata kuya ko no. Filter lang ka no. Api nag-filter kayo. Nag-picture kayo. Ipa nyo tayo picture yung kusto. Kasi baka no damang pimpal kayo, tamunan to mang pimpal kanyayo, tamunan na seksi kayo. Tulad kita kayo, nakumalasin sa bali mo timpam mo. So nga, hanyo ipil-filter po nyo nga iba hindi kinapud no. No, pangit kayo latan. Siyempre no,
bed tour ko na to yung video kuya basta is squatter dito Dubai T bed space king. Bed tour ko na ate video. Di ba extra? Nagpicture kayo masapol nga ajay original nga rupa ti pakita yo hanyo nga editon. Imbes nga dahil ajay kita yo aglik ko hamo in stretcho di sa Manila nga lang ngayon. O na o di nga simrek apo ko ni Melay. Ado pa iti ang mga simrek na eh. Lumal ansis esrado sa bali nga madlaw ko kunana. Nya di manang. Nya di manang nya madlaw manang linay bagam latamot. Black is beauty is in the eye of beholder. Kano ko ni Pablo na. Happy watching kada kayo aming kakapsakan lekan tayo sa purely dai ko. Pure kiday ko kuyang. Hello, Teya present sir. Wala na. High five bossy ko rin man no edit. Dinulakas lang na isarwa buhaya ko na. Uri editin ako. Hamo ko may lumang. Nga talaga nga datasikom nang isit tula tao rin na po daw terupam. Nung apay dagiti singit kan siko ko na nangisit. Ako na kayo ba na? Edric! Ang lalo ka manin, sir. Pasupay. No, nangisit lang tati singit, nangisit isiko mo, na po daw di rupam. No, patigtinggad mo ko nangisit, awan. Ay, tipagbilibak no, uray nangisit igi rupam, no na po daw di baba, mayat. Ang ipagtubuan iti bumbunubon jay bababa maya da jay anti kapanawan na tana po daw din nga parte po napintas da jay nga badamag di ba kakabsat na po daw tarupam no na nangisit ti rupam no na po daw di jay nga parte na di ba ayan ti bumbunubon na okay da jay aglalok ko na ni Tiger Lady di gusto ay nagnisip tiro pa na dati ko. Lino ko isan na ni kasla mo bawang nga naksot na gayam. Happy watching kada kayo na po. Ateya de los Santos, Ate Nicole Beltran, ni Manang Angelina katkatawan. Kunada ko, uy nagpudaw ka kuno. Nagpudaw ka, uy nagtangken ka kuno. Nya tinatangken ka. Natangken ting isi mo kuno. Yung malon, halatan, nanyo lata daw dayawan no kasi di bagayo. Uray nang isit, sir, mayat lata ko naman di Pablo Lasso ako. Sa bagay, tinangisit ka kabsat, mayat. Halako na bangsit, mayat ka kabsat. Uray nangisit ka no, nabanglo ka, mayat nga no, nangisit ka, salabay na bangsit ka manin. Awan, yan, kayat no, nabangsit ka, kunada. Idubing kami karod ko. Di da kakayat no na bangsit ka, di da kakayat na teya. Di ko makakatawa sisli nang yung kastamet ti may istorya manan, di ako makatkata. Uray nangisit no, mapudaw pa nagpuspuso na, kostuma ng Angelina. Nangisit ka lang doon sa kapay na labangsit, wana eh. Uray nangisit no, nalaing nga sa pizza, ko naman yung Sense Cooking Compilation. Kuno yag pasipit, uri nang isit mo ta uri nang isit basta nalingag pasipit. Uri nang isit no nalingag padikit-dikit. Dito kuya adu ti gwapo nga Pakistani kada Indian ngem kumat po nyata pamatay met ti angot da pondalagdigo san nakapangpang sudo ng dagitang Pakistanon di dalang digusan. Kung baka diyan ti pagkapunti angot kikili-kili ka da glalaw ka. Nangingisi da sa nagkapo da sa da nagbabangsit apo inang. Digos ka no siya ti no da Pilipina nga nakinasawa ti Pakistan imbes nga hangagdigos kila kayo na sa buwagam ti da no sigurado agdigos kin sige da. Nabasamot tan di tuloy nan. Di ba man Angelina? Ada jay nang lit nga rod nga kagura kon sa ori siya mamanang Angelina di ket ti anggot da sobra kuya. Dumikit ti anggot da kasano dayin. Di slatay sumabong nga inya ti anggot da sumabong nga umalsum nga
nga bumangsit na yun na po. Kenny Lover, happy watching. Ilocano na kami, Kenny Lover. Ang ano, mahanghang ang amoy. Eh, sumabong nga, sumamit nga, umapgad nga umalsam kasano data nga ango to na po kakuha ng Diyos ko. Ang dalang mo lang agpaw-pawon. No, kasano kayo babae, kasi dinatam tilang kayo babae. Apa. Duwang nga na bangsit ti Al-Qaeda di pa nakabang bangsit to ti ang makapasaruwa ko na ni Tiger. Duwang nga na bangsit ti Al-Qaeda di pa nakabang bangsit dan. Sa bagay ginango da bangsit. Uray nang isin sir no na sa yati pa nagpuspuso na no sir napintas nga puputaw no sa duwen no ni Rinoker. Sa bagay maya mo ngom duwa nga nabangsit nila kay nabangsit ni bakit uwanin. Into tinaganda yan na ayo ko ang dud ko na lang taon. Uray siya sir biglang saan nga inang lit nila kay ko. No adda ang lit na may sublik nga takininang na. Inyati ko na mo no kamo si kay sis Ezra isublik at na yun na nangke pa inang lit jama hangko nga maidtura nun matay matay ti ragsak to matay nakti matay nakti bangsit ko na muno kan puis kamo isublik ko na at na iyo ta adang ni na bangsit ko ng garod siyempre bagaimana Atea de los Santos anang matay apo ti ragsak matay nakti bangsit ka nati la anak yo kunam apo ni mal. The best pa rin ang Pilipinos sa kalinisan, kuya. Tiger Lady. Ay ko, bagpay ti Pilipino ata mamintalong agdigos ti may saldaw no kapudot na, no kalamis na. Aw, sumulay maminsan hang digos sa kanya. No kapudot na ti Pilipino mamintalong agdigos no nalamiis. Apo. Ureng kagdigos ti may saldaw mo palinlata. Uli siya kung kukuha dalatan doon inang nilakay ko. Ada heater kuya. So bay ada heater mi mo dito eh. Ngam na may ano didigos ganito no malpasong awan no ta heater. So nga kaisa man. Magkaisa man. Agdigos naklata dito boss murem na lamis adamet heater mi. Uri si di adam wala ta dito ang no kanawan heater yon. Nawan ti heater yon kasanon. Uri makadominguhan nagdigdigos sir kuno. Agdigos sir ti Pilipino ngem na ipapudot ko dam kas diyan ibalay dian. Adatay akasero lang pagpapudutan ti napudot nga danong nga pagdigos. Tibno kam no kan ko apa. Ate happy watching. Sapsapo lang no kanon. Ay, pamaya ako no kang kakwa. No, masadong agdigos-digos. Ibabasa datay labaka ready. Binabasa di ulo kon in dramos ko mo jero pa kon. Ay, impababa mo diyan ti parte-parte na ka naikat ate pangsunan. Uri awan heater agdigos naglata ka na. Happy watching na kayo aming kakabsat ken ngayem. Thank you very much. Agpapatangkay man lang aputan na man pisukan di ka. Dijay ajay inapul ko ne agad luto nakti bagasan luto nakti kanami. Kaumpay ni mami mai. Agpapatangkay pailangan da kanyo pong panaw aputa ampay na consume may sa oras. Ate ya gure kay tag sublinak madamdama. Basta agpaw inaldaw uwe awan di gusan. Kaya sige lang ko na daw. Wan, dadi ka makapentasan na da kayo apo. Di kayo nagpaw-paw rin sa kay Digo sa wana nakabambanig kailangan nun. Guri kayo.
ta, hala mamasko ta. Di mo ba ng barkada, hala mamasko ta. Sige na maglibay ta, hala mamasko ta. Di mo ba ng barkada, Pasko na karon, papapasko na karon. Maglibay, libay, maghinatagal. Pasko na karon, kung kinamalit tayo. Maglibay, libay, magsadya na.
Idol. Remix of DJ King. Kakabsat, medyo ang pakpakarak pa lang tag sublinak madamdama tabarbarang nung maayos mi kini DJ Kevin Jik datoy ay toy computer apo at tinagan nyo kwakto no ag sublinak no makasublinak pa niya timawag nak pa balay. Okay, madamdama ka po ag sublinak madamdama ta kapatang ko lang ni DJ Jake. Sige bye-bye, thank you very much for watching apo. Sublianan kayo barbarang lumakaling kay Tupay. Bye-bye kakabsat. Ang sublinak ko naman no barbarang mo kasi ag set up kami kini DJ Kevin Jake dato yung computer ko apo mga 10 minutes 20 no ko napaspas ang malpason. Bye-bye.